yung sakayan na. Bayan ng mga tao di kaya magbilo. Pero sa lansangan na ito, dito ako nabuo. Ito ang naging kandungan ko. Noong mga panahong walang magulang sa tabi ko. Nagsimula ang lahat sa isang inuman. Kung saan nagkakilala, nagkarelasyon ang aking mga magulang. Nalasing at nawala sa katinuan. Natukso at nagpadala sa gusto ng laman. Kaya nakagawa ng kasalanan. Nagsimula lang sa simpleng halikan. Napunta sa yakapan at takbayan. Papunta sa higaan. Naglandian, nagharutan. Di nila inisip na ito'y kasalanan. Di nila inisip kung ano ang kalalabasan. Nagpadala sila sa panandaliang sarap. Ito na naman. Kapon, ito na nang wala natin. Nang di iniisip ang pangmatagalang hirap. Ano ba yan? At darating na naman ang panibagong problema. Problema. Ganyan ako tawagin ng aking ama. Na sa akin di natutuwa. Di man lang niya naisip na ako'y bunga. Nang pagkakamaling di niya sinasadya. Oo, bunga lamang ako ng isang pagkakamali. Pagkakamaling kahit kailan, di na mabubura. At kahit na ako'y nasa sinapupunan na, patuloy pa rin ang aking ina sa paggawa ng mga pagkakasala. Di ko pa man nasisilayan ng mundo, ramdam ko na kung gaano kahirap ang mabuhay dito. At nang araw na isilang ako, nagumpisa na ang kalbaryo. Simula pagkabata ko, biktima na ako ng mapanghusgang mundo. Dahil babunga ako ng pagkakamali ng magulang ko. Kaya sa lahat ng aspeto ng buhay ko, puro panlalait ang natatanggap ko. Boy, hindi na dito saglit. Salang punta natin. Papasok po ako sa eskwela. Nag-aaral ka pa sa lagay na yan. Laki-laki mo na, pero grade 1 ka pa rin. Pati edukasyon, pinagkaitan ako. Wala ka din lang lamang mapapala. Wala kang future. Pero gusto kong mag-aral eh. Pinagluloko mo lang ang sarili mo. Hoy, huwag kang bastos. At pati sa pera, kapos ako. Hoy! Kaya mga tambay ang naging takbuhan ko. Di ko alam mali pala ito. Tagahatid ng Shabu. Sa may kanto. Para lang may pantawid gutom ako. Kahit para dito, manganganib ang buhay ko. Amin na yung pera mo. Di po akin to. Amin na sabi. Di nga po akin to. Sabi. Thank you.
at sa maling hanap buhay ko, sakit ng katawan ang matata mo. At ang masakit pa dito, sasalubong ang tatay ko. Oh, nasaan yung kinita mo? Na imbis na kamusta, na? Ako, pera ang inaalala. Okay, okay. At ako'y palalayasin pa. Lumayas ka! Layas! Dali! At sa aking mga problema, parang may problema ata yun, oh. Atan natin. Tara, tara. Makakahanap ako ng karamay ng isang barkada. Bobo! At akala ko sa kanila ko makikita at madadama. May alam ako to, solusyon yan. Yan, yan ang solusyon. Na meron akong halaga. Pampawala ng problema. Paano ko ito gamitin? Para malimutan ko ang sakit at mga problema. Ganito lang yan, oh. At ako'y tuturuan nila Remo, masarap yan. Na gumamit ng droga. Biyahin mo lang sila. Biyahin ko lang sila? Oo. No, diba? Nawala problema mo? Mm. Para makapasok. Sama ka sa amin. Problema mo. Gusto mo sumama sa grupo namin? Sa kanilang barkada. Sama naman papagawa namin. Ano po yun? Tapos dali mo lang sa amin. Tuturuan akong gumawa ng masama. At ng aking magawa, ang inutos nila, yan ang gusto namin, madaling turuan. Hudyat na isa na ako sa kanila. Sige, kasama ka na sa grupo. At simula na ng aking pagkapariwara. Buhay ko ba'y wala ng kwenta? Ito pala yung dahil sa aking mga nagawa? Ay, napindot! Ay, ito pala yung mabaing nilakawan ko kanina. Maganda pala siya. Kailan ka na kami makikita? At sa aking pagbabalik, andito ka na naman. Ay, sa aking amang malupit, sana ko'y matanggap muli. Buti naman, may nindudulog kang mabuti. Lip, pasok ka na. Wala talaga niya? Ayos ka lang, miss. At ang di ko inaasahan, miss, kung masakit ba sa'yo? Ang pagdating ng isang babaeng, pangarap kong pakasalan. Ah, ikaw siguro yung kumuha ng bago nung isang araw, no? Sorry ha, napagdudusan lang ako. Ito ay babalik ko ngayon sa upo. Nakalayas kasi ako ng tatay ko. Pwede bang ipagkaibigan? Nung nagsisimula sa pagkakaibigan, you can call me Bobo. Masayang tawanan. Alam mo ba? Bobo yung pangalan mo? Hindi, malayo lang yun. Nagpapatawa ka ba? Grabe, nakakatawa. By the way, I'm Durian Santos. Patayin na natin yung bike ko. Siya lang pala ang magpapabago sa isang tulad ko. Kaya magagawa kong itama ang mga pagkakamali ko. Kahit ang kapalit nito ay katapusan ng buhay ko. Nasa huli ang pagsisisi. Biktima lamang ako ng kahirapan sa mundo.